Madulas na kuweba. Bawat isa sa atin ay may madidilim na mga nakaraan o lihim na gusto na nating talikuran. Sa kabutihang palad, palagi namang bukas ang mga pagkakataon para tayo ay magbago. Change for the better, ika nga. Ngunit paano kung ang dinadala mong kadiliman ay masyadong malagim? Magawa mo kaya itong takasan at tumuloy sa maliwanag na bukas? Ang mga tanong na yan ang ating sasagutin sa ating episode ngayon. Pakinggan kung anong mga pagsubok ang bumago sa buhay ng ating letter sender at ng kanyang mga kaibigan. Alamin kung paano rin binago ng pangyayaring ito ang isang buhay sa napakalagim na paraan. Kaya ihanda nyo na ang mga sarili. Naririto na ang ating episode ngayong gabi. Dito sa Sitio Pangil. Hi po, Sir Jupiter. Tawagin niyo na lang akong Jay. 21 years old ng Zamboanga City. Kakasimula lang pong magtrabaho bilang online virtual assistant sa isang US real estate company. Sumulat po ako sa inyo para ikwento ang nakakakilabot, ngunit kakaibang karanasan ng Mama Julie ko. Siyempre kwentong aswang po ito kaya dito ko ipagkakatiwala sa Sitio Pangil. Subalit sadyang hindi pangkaraniwan ang aswang na nakasalubong ni na Mama sa isang tagong kuweba sa Bukidnon. Opo, nakakagulat at nakakahilakbot na para sa kanila na makakita ng aswang. Pero nadagdagan pa ang kanilang pagkabigla dahil sa mga bagay at pagbabago na higit nilang di inasahan. Mid-90s, dalaga pa po si Mama Julie nito. Nagkayayaan sila ng kanyang mga kabarkada na mamundok sa may Bukidnon. Bali, 4 po sila noon. Si Mama, tapos sina Pearl, Hannah at Nadine. Pare-parehong galing sa mga may kayang pamilya at pare-pareho ring mahihilig gumala kung saan-saan. Mapaparty man yan, parks, malling, bar hopping, swimming o iba pang galaan. Game na game daw talaga sila. Kaya madalas din silang nagha-hiking o camping. Kahit di naman talaga sila mga mountaineers. Nang mangyari nga po itong ikikwento ko, silang 4 lang talaga ang namundok. Wala silang kasamang professional mountaineer o kahit tour guide man lang. Mga bandang 10:00 ng umaga nang marating nila ang paanan ng aakyatin, Sir Jupiter. Isang di kilalang bundok sa Bukidnon na hindi naman sobrang taas. Sakto lang para sa mga amateur hikers tulad nilang 4. Di naman po sila nagsayang ng oras at agad nang umakyat. Pakay nila ay makarating sa bandang tuktok bago magdilim, tapos gumawa ng camp kung saan sila magpapalipas ng gabi. 12:00 pasado ay huminto muna sila para mananghalian. Nagpahinga ng konti tapos bumalik na sa pag-akyat. Tuwang-tuwa raw po talaga silang 4 habang umaakyat, Sir Jupiter. Halos di na nga raw nila maramdaman ng pagod. Napakaganda raw kasi ng paligid. Napakayayabong ng mga halaman at
at napaka-presko ng hangin. Subalit naputol ang tuwa nila nang magsimulang umulan pagsapit ng 2:00 ng hapon. Noong una ay medyo mahina lang naman ang ulan, kaya doon lang sila sumilong sa isang puno. Pero palakas po talaga iyon ng palakas hanggang mapilitan silang maghanap ng mas maayos na masisilungan. Ilang minuto rin po silang naglakad-lakad sa ilalim ng malakas na ulan at doon na nga po ay nakita ni Pearl ang isang maliit lang na kuweba. Kung titignan mula sa labas ay maliit lang ang bukana ng yungib. Kasya lang ang isang tao kung papasok ng nakayukod. Pero mungkahi pa rin ni Pearl na subukan nila itong pasukin para malaman kung makakapagpahinga ba sila sa loob. Tumutol si Hana. Nakakatakot daw kasi at baka may mga paniki o ahas sa loob ng kuwebang yun. Segunda naman ni Nadine, hindi rin daw kasi sila sigurado kung matibay ba ang mga lupa at bato sa dingding at kisame ng kuwebang yun. Pagmamatigas naman ni Pearl, yun na lang ang tanging paraan para di sila mamatay sa lamig ng ulan. Si Mama Julie naman ay tahimik lang na nakatitig sa bunganga ng kuweba. Ang totoo, di rin siya komportable na isiping papasok sila doon. Pero alam niyang tama naman ang nagpupumilit na kaibigan. Hindi basta-basta ang lamig ng ulan sa bundok. Kaya wala talaga silang choice kundi ang pumasok. Naunang pumasok si Pearl tapos pa isa-isang sumunod ang 3. Napakakipot daw po talaga ng bukana ng kuwebang yun. Pero bahagyari namang lumapad ang daan makalipas ang ilang metro. Mabuti na lang at may dala silang kanya-kanyang mga flashlight. Di sila gaanong nahirapan sa dilim ng yungib. Naupo muna ang 4 sa medyo malapad ng bahagi ng kuweba, Sir Jupiter. Mabuti na lang at wala naman silang napansing mga ahas o paniki roon. Hindi nga po nagtagal ay nagsimula ng magdaldalan sina Pearl, Hana at Nadine. Bagamat si Mama Julie ay nanatili pa rin di masyadong umiimik. Pansin niya kasing iba ang dilim ng kuwebang yun. Sa sobrang dilim daw po kasi, di ganun kalayo ang natatanglawan ng kanilang mga ilaw. Kailangan talaga nilang mag-ingat lalo't kapansin-pansin ding napakadulas ng lupa at mga bato. Kinuha niya noon siguro dahil yon sa tubig na tumutulo mula sa kisame ng kuweba. Isa pa po sa mga napapansin ni Mama, medyo maalinsangan sa loob. Ang natatandaan daw kasi niya sa isa pang kuweba na napasok na niya, medyo malamig dapat ang looban ng isang yungib. Subalit ang kinaroroonan nila noon ay medyo mainit na parang merong naninirahan. Paano kung tahanan ng kung sino ang napasok nila? Saglit na hinilot ni Mama ang magkabilang sentido para isantabi ang naisip. Inabutan na rin siya ni Nadine ng tubig na agad naman niyang ininom. Di pa man siya natatapos nagsalita si Pearl at sinabing suyurin daw nila ang yungib na yun. Hindi pa raw kasi sila masyadong nakakapag-caving, kaya dagdag experience na rin nila kung sakali. Sabi naman ni Mama Julie, "Baliw, masyadong delikado dito, Pearl." "Yun nga, di ba?
Wala pa tayong masyadong experience sa caving, kaya alanganin tayo kapag sinunod natin yung gusto mo. Ang kaso, gumatong naman si Nadine. Sinabi niyang okay lang naman na pasukin pa nila ang yungib. Basta wag lang silang masyadong lumayo. May mga flashlight naman daw sila, kaya hindi sila mahihirapang maglakad-lakad. Napabuga na lang ng hininga si Mama nang makitang tumatayo na ang mga kaibigan. Labag man sa loob, sumunod na lang siya kaysa naman maiwang mag-isa. Nilakad nga po nila ang kuweba na yun. Tinahak nila ang isang malapad ngunit napakamabatong lagusan. Tuwang-tuwa sa pagsasightseeing ang tatlo habang si Mama ay tahimik lang na nakasunod. Pansin na pansin niyang padilim ng padilim ang paligid kahit may hawak silang flashlight. Padulas din ng padulas ang kanilang nilalakaran. Di rin siya iniiwan ng pakiramdam na may nakatira nga sa kuweba na yun. Iwinasiwas niyang sandali ang kanyang flashlight. Napansin niya ang mga bato na may mga gasgas na animoy kinalmot ng kung anong hayop. May nakita rin siyang pababang bahagi ng kuweba na di niya maaninang kung saan ang tinutumbok. Ilang minuto pa po naisip ng maupo ni na Pearl sa iilang mga bato para magpahinga. Doon sila tumambay malapit sa isang palikong lagusan. Umupo na rin noon si Mama at kumain ng konti sa chicharong inabot ni Hana. Napag-usapan ng magkakaibigan ang mga napansin sa loob ng kuweba. At nabanggit nga ni Mama Julie ang nakita niyang mga gasgas sa mga bato. Subalit sinabihan lang siya ni Pearl na huwag masyadong mag-isip ng masama. Marami naman daw kasing hayop na pwedeng gumawa nun, gaya ng mga daga o ligaong na pusa. Nanahimik ulit si Mama Julie. Uminom ng tubig, tapos nagpalinga-linga. Napadako ang tingin sa bato na kinauupuan ni Nadine. At agad niya itong tinanglawan ng flashlight. Sir Jupiter. Nanlaki ang mga mata ng magkakaibigan nang makita nilang may bungo ng kung anong hayop sa tabi ng bato. Tarantang napatayo si Nadine at napasigaw. Inilawan pa ni Mama ang paligid at napansing napakarami palang mga buto sa pinagtambayan nila. Nakasiksik ang mga ito sa gilid at sa mga uka ng malalaking mga bato. Pumunta si Pearl doon sa palikong lagusan, Sir Jupiter. Balak sana niyang tanglawan ng ilaw ang bahaging yun para makita kung ano ang nasa unahan. Pero agad din pong natigilan ang babae nang may humawak sa isa niyang braso. Tapos narinig nilang apat ang isang boses na nagtanong, "Anong ginagawa niyo rito?" Halos lumipad ang kanilang mga kaluluwa sa pagsigaw. Dali-dali silang tumakbo pabalik sa kanilang dinaanan. Sandaling lumingon si Mama at inilawan ng flashlight ang pinagtambayan nila. Sir Jupiter, nanlaki lalo ang kanilang mga mata nang makita ang isang matandang babae na naglalaway. Nakatitig lang ang pula nitong mga mata sa kanila. Sapat na para lalo nilang bilisan ang pagtakbo. Kasim bigat at kasim bilis ng kanilang mahakbang ang dagundong ng kanilang mga puso. Kasim bigat at kasim bilis ng kanilang mga hakbang ang dagundong ng kanilang mga puso.
Napakadilim kaya hindi talaga malayo ang naaabot ng mga ilaw ng kani-kanilang flashlight. Kaya kahit pilit kumakaripas, kailangan naman nilang magtodo ingat. Alanganin ang daan, masyadong maraming bato at ang iba ay matutulis pa. Sa kasamaang palad, natisod po si Hana sa isang bato at nadulas sa pababang bahagi na una nang nakita ni Mama. Dinig na dinig nila ang sigaw ng babae habang dumadaustos ito pababa. Walang ano-ano ay nagpadulas na rin si Pearl sa bahaging yun para puntahan ng kaibigan. Naisip ni Nadine na gumamit sana sila ng lubid ni Mama para matulungan sina Pearl at Hana. Ang kaso, nakita nilang papalapit na ang matanda. Tumitindi ang panlalaway nito habang nakatitig pa rin sa kanila. Ngunit nagtaka si Mama Julie nang bigla itong huminto at pinilit ang katawan na umupo sa isang tabi. Sumisigaw-sigaw din ito, yung bang dumadaing dahil sa kung anong masakit. Tumitig ito ulit sa kanila. Ngunit napansin ni Mama na sandaling lumambot ang mga mata nito. Hindi na maunawaan ni Mama ang nangyayari sa matanda. Opo, nananayo ang kanyang balahibo pero meron pa siyang nararamdamang hindi matukoy. Hanggang sa napansin na lang nilang tumatayo na ulit ang matandang babae. Napakatalas na naman ng titig nito sa kanila. Nang mapansin ni Nadine na bumubuelo na ito para tumakbo papunta sa kanila, doon na niya hinila si Mama para magpadulas na rin pababa. Hindi nila pinag-isipan ang biglaang pasya kaya talagang takot na takot si Mama Julie noon. Mabuti na lang at hindi naman talagang nakakamatay ang pinagbagsakan nila. May nararamdaman silang mga bato pero malambot naman ang lupa. Swerte na mga galos lang ang natamo nilang apat tapos nabasa sa maputik at malambot na lupa. Maliban kay Hana na medyo sumasakit ang natisod na talampakan. Ang problema lang daw nila ay napakabaho ng bahaging yun ng kuweba, Sir Jupiter. Sobrang nakakasulasok ang masangsang na amoy. Ilang ulit pang mas masangsang sa amoy ng bulok na karne. Hinanap nila sa dilim ang kanilang mga gamit na naisama sa pagkakahulog. Nakapa ni Pearl ang isang flashlight na di na niya sigurado kung kanino. Sinindihan niya ito at bumungad sa kanila ang isang karimari-marim na katotohanan. Hindi isang maputik na lupa at may iilang mga bato lang ang kanilang pinagbagsakan. Isa itong tambakan ng napakaraming mga patay na hayop. Pawang mga wakwakang sikmura at wala ng mga laman loob. Hindi bato, kundi buto. Hindi lang basta putik, kundi lupang may mga tira-tirang karne na may dugo. Noon din ay naramdaman ni Mama Julie ang matandang babae na naiwan sa itaas. Sinabi niya kina Pearl na kailangan na nilang makaalis dahil siguradong mamamatay sila roon. Inilawan naman ni Pearl ang paligid at may nakita nga silang lagusan sa isang bahagi ng masangsang na kuweba. Sinugalan nila ang lagusang yun. Si Mama Julie ang umakay kay Hana. Nag-iingat pero pilit nilang binibilisan para di maabutan ng kakaibang matanda. Sumisigaw na rin sila ng saklolo. Nagdarasal na sana may makarinig sa kanila.
Nakahinga lang sila ng maluwag nang may marinig na lagaslas ng tubig, katunog ng talon o malakas na ulan. Doon na nila lalong binilisan ng kilos hanggang sa bumati nga sa kanila ang malakas na dagundong ng kulog sa maulang bundok. Sir Jupiter, napahagulhol ang apat nang makalabas sila sa isinumpang kuweba na yun. Nagkahalo sa kani-kanilang mga damdamin ang saya sa pagkakatakas at ang natirang hilakbot. Hindi na nga nila alintanang puno ng dugo at bulok na karne ang kanilang mga damit. Ang mahalaga sa kanila noon, ligtas at buhay silang magbabarkada. Ang problema na lang nila ay kung paano sila makakauwi. Napakalakas pa rin kasi ng ulan. Hindi na nila alam kung nasaan na sila kasi ibang lagusan na ng kuweba ang kanilang nalabasan. Lumakad sila palayo sa bunganga ng kuweba. Wala silang makita kundi makapal na kakahuyan at talahiban. Todo ingat sa bawat hakbang, baka kasi may matapilok at madulas na naman. Palubog na ang araw. Tumila na ang ulan pero hindi pa rin nila malaman kung ano ang gagawin sa isa na namang nakaambang kilabot. Ang sumapit ang gabi nang wala pa silang naitatayong camp. Una, kulang na ang gamit nila. At ikalawa, hindi sila makakapagsindi ng apoy sa basang lupa. Tuloy-tuloy lang sila sa mabagal na lakad na parang mga basang sisiw. Akay-akay pa rin ni Mama Julie si Hana habang ang mga gamit nilang dalawa ay bit-bit ni na Pearl at Nadine. Mga kalahating oras pa ang lumipas. May nailawang isang kubo ang flashlight na hawak ni Pearl. Tuwang-tuwa silang apat. Sa wakas ay may mahihingan na sila ng tulong o mapaglilipasan man lang ng gabi. Dali-dali silang lumapit doon, ngunit natigilan din nang may dumungaw sa bintana na isang dalaga. Mukhang kaidaran lang daw nila ito. Pero napansin ni Mama na parang may pagkabalisa sa mukha nito habang nakatingin sa kanila. Agad ding lumabas ang babae sa pinto ng kubo tsaka tumakbo papunta sa kanilang direksyon. Magsasalita na sana si Pearl para magtanong, ngunit naunahan siya ng dalaga. "Anong ginagawa niyo rito? Bakit kayo nandito? Paano niyo narating ang lugar namin?" Nangangatal niyang tinanong ang magkakaibigan. Halata raw ni Mama Julie na parang ayaw ng babaeng yun na naroroon sila sa kanilang lugar. Ngunit wala siyang mahugot na paliwanag kung bakit. Magsasalita pa sana ulit ang dalaga nang may biglang sumabat mula sa malayo. Isang lalaking nagtatanong kung sino raw ba si na Mama. Nilingon ni na Mama Julie ang nagsalitang lalaki. Isang matanda na medyo nakabako na at gumagamit ng sungkod sa paglalakad. Nakangiti ito sa kanila, kaya't nginitian din naman nila ito pabalik. Pinaliwanag ni Pearl kung paano po sila nakarating sa lugar na yon. Napansin ni Mama na dumoble ang pagkabalisa sa mukha ng dalagang sumalubong sa kanila. Ang matandang lalaki naman ay nagpakita rin ng pag-aalala. Sinabi rin ito na hindi raw talaga ligtas sa kuwebang yun dahil pinamumugaran yun ng isang aswang. Sir Jupiter, nabilaukan si Mama sa narinig. Nanumbalik sa isip niya ang lahat ng kanilang naranasan sa madilim na kuweba
noong hapon lang din yun. Naalala niya ang matandang babae sa yungib. Nasa isip ni Mama, aswang ba yun? Aswang ba yung umabol sa amin? Kung ganun, talagang matutulad pala kami sa mga patay na hayop doon sa kuweba pag nagkataon. Natauhan na lang si Mama Julie nang niyaya na sila ng matanda sa kanilang maliit na baryo. Doon na lang daw muna sila magpalipas ng magdamag o kahit ilang araw pa. Napalayo na raw kasi talaga sila sa daan para makababa ng bundok at makarating sa pinakamalapit na bayan. Kaya malabong makaalis agad sila sa gabing yun. Agad namang tinanggap ni Pearl ang alok ng matanda. Samantalang si Mama ay napatingin ulit sa dalaga. Pansin pa rin niyang hindi ito mapalagay. Lumingon din ito sa kanya at nagtama ang kanilang mga mata. Hindi raw masabi noon ni Mama Julie, pero para bang nababahala ang dalaga para sa kanila. Dinala nga ng matanda ang magkakaibigan sa maliit nilang baryo. Pakilala nito, siya raw si Mang Goryo. At ang dalaga naman ay ang kanyang anak na si Carmen. Nalaman ni na Mama na si Mang Goryo pala ang pinuno ng kanilang maliit na tribo sa gitna ng bulubundukin ng Bukidnon. Tuluyan ng gumabi noon. Pero napakainit pa rin ang pagtanggap sa kanila ng mga tao sa tagong baryo. Inasikaso sila, pinaligo at pinagluto. Ginamot din ang kanilang mga sugat, pati na ang natisod na paa ni Hana. Pagkatapos ay pinatuloy sila sa isang medyo maliit pero napakakomportableng kubo. Sarap na sarap ang apat sa hinahapunang tinolang manok sa kanilang tinuluyang bahay. Pakiramdam daw nila talagang nabanlawan ang lahat ng kilabot at pagkabahala nila sa katawan. Naisip pa nga sana nilang maglibot-libot muna matapos kumain. Pero mas pinili nilang magpahinga na lang muna. Isa pa, hindi rin kasi nila pwedeng basta na lang iwan si Hana. Oo, hindi naman malala ang injury nito sa paa, pero mas mabuti nang palipasin muna ang gabi bago ito hayaang maglakad-lakad. Kaya naman humiga na sila at natulog. Makalipas ang ilang oras, habol hiningang nagising si Mama Julie mula sa isang bangungot. Nakita niya kasi sa panaginip ang matandang babae sa kuweba. Hinahabol siya nito sa loob ng madulas na kuweba. Kung saan-saan na siya lumiko at sumuot, pero nahahabol pa rin siya nito. Hanggang sa madulas na nga si Mama Julie sa pababang bahagi ng yungib. Subalit, hindi pa man siya dumudulas pa ibaba ay agad nang nahawakan ng matanda ang kanyang kamay. Dahilan para magising si Mama. Sinubukang matulog ulit ni Mama pero gising na talaga ang diwa niya noon. Kaya bumangon na lang muna siya at lumabas ng kubo. Pagkabukas pa lang niya ng pinto, napakalamig na hangin agad ang sumalubong sa kanya. Yun bang lamig ng bundok sa madaling araw? Tapos kakatapos lang ng ulan. Tumuloy siya sa paglabas. Nang palinga-linga sa madilim na paligid ng malamlam na buwan lang ang tanglaw. Tumingala si Mama at nakitang bilog na pala ang buwan at bukas ang ganap na kabilugan. Naglakad-lakad pa siya ng konti. Walang balak lumayo kasi hindi pa rin nawawala ang kilabot dulot ng kanyang bangungot. Natanaw niya ang mga kabahayang kubo ng baryong yun.
at maging ang matatayog na mga puno sa gubat. Kita rin niya ang tuktok ng bundok na dapat sana'y aakyatin nilang magkaibigan. Ilang sandali pa, napalapit na si Mama Julie sa bahay ni Manggorio. Magpapatuloy lang sana siya sa paglalakad nang may naulinigan siyang nag-uusap sa may likod. Lumapit pa siya ng konti at nalamang si Manggorio at Carmen pala yun. Sabi ng pinuno ng baryo sa anak nito, "Alam kong binabalak mo, Carmen. Alam kong kinakatigan mo pa rin yung nanay mong baliw. Kung ako sa'yo, huwag mo na yang itutuloy. Sinasabi ko sa'yo, makakagulo ka lang dito sa baryo natin. Makakagulo ka lang. Kaya huwag na huwag kang lalapit sa mga dayo na iintindihan mo. Makita ko lang na lumalapit ka sa kanila. Talagang dila at mata mo lang ang walang latay. Tandaan mo yan." Hindi na po narinig ni Mama na sumagot si Carmen, Sir Jupiter. Basta narinig na lang niyang nagsara ang pinto ng kubo sa likod. Kaya naisip na lang niyang bumalik na sa tinutuluyan nilang magkakaibigan, kahit naguguluhan sa mga narinig. Hindi nga lang po talaga siya makatulog ulit ng maayos, kaya medyo antok siyang bumangon ng mag-umaga. Maaga pong nagkape ang magkakaibigan, Sir Jupiter. Maaga rin kasi silang hinatdan ng pang-almusal ni Manggorio. Simpleng putong balanghoy lang naman yun, o yung puto na gawa sa kamoting kahoy, pero talagang nabusog sila nito. Kaya may sapat na lakas silang maglibot-libot sa baryo noong araw na yun. Si Hana naman ay ayos na rin ang paa. Nawili ang magkakaibigan sa paglaboy. Yun nga lang, pansin na pansin ni Mama Julie na hindi nga lumalapit sa kanila si Carmen. Nakadungaw lang ito sa bintana ng bahay nila ni Manggorio. Nakatitig sa kanilang mga dayo, ngunit mababakasan ng pag-aalala ang mga mata. Hindi tuloy maiwasang isipin ni Mama kung ano kaya ang meron kay Carmen at binabawalan itong lumapit sa kanila. Mga bandang 3:00 naman ng hapon, napansin ng apat na tila naghahanda ng malaking salo-salo ang mga tao. May inaayos kasing tumpok ng mga panggatong sa gitna ng baryo, tapos may pinalibot doong mga mesa. Kita rin nila ang iba't ibang mga lulutuin gaya ng mga gulay at pinatay na manok. Nang makausap naman nila si Manggorio, sinabi nitong meron nga raw idaraos na salo-salo para sa kanilang pagbisita sa baryo. Gusto raw kasi ng mga tao na masiyahan ang kanilang mga panauhin. Natuwa sina Pearl, Hana at Nadine. Pero iba po ang pakiramdam ni Mama. Hindi kasi talaga niya maintindihan kung bakit hindi pwedeng lumapit sa kanila si Carmen. Bakit makakagulo ito sa baryo pag nagkataon? Tsaka, bakit pagkabahala ang nakikita ni Mama Julie sa mukha ng dalaga? Kaya naman naghanap na po ng tiyempo si Mama, Sir Jupiter. Naghintay kung kailan magiging abala ang lahat at magiging tahimik ang bandang bahay ni Manggorio. Mga bandang 5:00 ay lumayo muna siya sa mga kaibigan para gawin ang binabalak. Nilapitan ni Mama ang bahay ng pinuno ng baryo. Nakita niyang nakadungaw pa rin doon si Carmen at nakatingin lang sa 3 pang mga dayo. Hindi nito napansin na papalapit na pala si Mama Julie, kaya nagulat ito nang magsalita si Mama sa may bintana. Mahinahon at nakangiting binati ni Mama si Carmen. Bagamat bakas na bakas ang gulat sa kausap, sinabi niyang may itatanong lang siya tungkol sa baryo.
Subalit di pa man nakakapagsalita ulit si Mama, sinabi na ng dalaga na, "Umalis na kayo rito sa baryo. Hindi kayo ligtas dito. Mamamatay kayo mamayang gabi. Umalis na kayo ngayon." Itutuloy pa sana ni Mama Julie ang pakikipag-usap sa dalaga, pero pinagsarhan na siya nito ng bintana. Napaigtad din siya nang biglang magsalita si Mang Goryo sa kanyang likuran. "Pagpasensyahan mo na si Carmen, ha, Ineng? Ganun lang talaga yun. Bigla-biglang sinusumpong." Napakamot ng batok si Mama Julie sa mga narinig kay Carmen at sa sinabi ng tatay nito. Tinanong ni Mama kay Mang Goryo kung ano ang ibig nitong sabihin. Paliwanag naman ng pinuno, meron daw talagang problema sa pag-iisip ang dalaga. Namana raw nito sa nanay. Kung ano-ano raw ang sinasabi nito. Nagbabanta ng kamatayan o di naman kaya ay nagsasabing may dilubyo raw na paparating sa baryo. Ilang minuto pa ang lumipas nang simula nang ihain ang mga pagkain sa mga mesa. Sinabihan na rin ni Mang Goryo ang magkakaibigan na magbihis at maghanda. Kaya bumalik muna sila sa tinutuluyan nilang kubo. Doon na po tinanong ni Pearl si Mama kung bakit daw mukha itong balisa. Dagdag pa ni Nadine, nag-aalala na raw kasi silang tatlo kay Mama dahil nga mukhang masama ang pakiramdam nito. Nagpalinga-linga si Mama sa paligid. Sinarado niya ang mga bintana nang mapansing bukas ang mga ito. Pagkatapos, pinalapit niya ang tatlong kaibigan. Tsaka pabulong na sinabi sa kanila ang mga napansin. Sabi ni na Pearl at Hannah masyado lang daw nag-iisip si Mama Julie. Nakakahiya naman daw kina Mang Goryo kasi nga pinaganda pa sila ng salo-salo matapos tulungan. Isa pa, nangako rin naman ang pinuno na tutulungan silang makarating sa bayan sa susunod na araw. Kaya wala silang dapat ipangamba. Subalit na natiling tahimik si Nadine. Nagkatinginan sila ni Mama Julie. Alam ni Mama na napansin din ng kaibigan na may kakaiba nga sa baryo batay sa mga napag-usapan nila. Hindi nga lang alam ni Mama kung paano kukumbinsihin sina Pearl at Hannah na huwag masyadong magtiwala sa mga tao roon. Nang lumabas sina Hannah at Pearl nang matapos magbihis. Naunang lumabas sina Hannah at Pearl nang matapos magbihis. Sina Mama at Nadine naman ay naisip na sumabay na lang muna sa salo-salo. Ayaw nilang mapansin ng mga taga roon na may masama na silang hinala. Nagpatuloy na lang muna sila sa pagbibihis. Ngunit parehong nahinto nang biglang may kumatok sa likurang bintana ng kubo. Mabibilis ang pagkatok, pero halatang hinihinaan para di makagawa ng ingay. Napahawak sa dibdib si Nadine. Si Mama naman ay lakas loob na binuksan ng bintana. Nakita niya roon si Carmen. Halatang natataranta at palinga-linga. Nang mapansin ng dalaga na bukas na ang bintana, agad nitong inabot ang isang maliit na bote kay Mama. Pabulong nitong sinabi, "Inumin niyo yan bago kayo kumain para di kayo mas tatabla ng pampatulog. Mamayang gabi, itatakas ko kayo bago pa nila kayo ihawin." Agad na tumalikod si Carmen at tumakbo palayo. Nagkatinginan sina Mama at Nadine. Hindi malaman kung maniniwala ba sa mga sinabi ng dalaga. Gusto nilang isantabi na lang yun kasi nakakatakot naman talagang isipin. Pero nakakakilabot din naman kung totoo ang mga iyon. Kung sakali mamamatay silang apat sa baryo,
at di na sila mahahanap ng kani-kanilang mga pamilya. Nag-aalangan man, pinili ng dalawang sumugal. Nang tawagin na sila para kumain, palihim silang uminom mula sa bote. Lasang lana ng nyog na may halamang gamot. Muntik silang masuka dahil doon, pero pinilit nilang lunukin. Pagkatapos lumabas na sila para sabihan ng mga kaibigan tungkol sa plano. Pero kita nilang kumakain na pala ang mga ito. Naroroon sa gitnang mesa at napapalibutan ng mga nagkakasiyahang mga taga-baryo. Ilang metro mula sa kanila, naroroon ang isang napakalaking apoy na may nakasalang na malaking kawa. Itinago na lang ni Mama Julie ang bote. Lumapit sila ni Nadine sa mesa at pakunyaring sumabay sa kasiyahan. Kumpleto po ang salo-salong yun. May kainan, inuman, sayawan, tapos may tumutugtog din ng mga native instrument. Lahat naganap sa ilalim ng napakabilog na buwan. Hindi nga lang mapigil ni Mama ang magmasid sa paligid. Nakita niya si Carmen na nakakubli sa gilid ng isa sa mga kubo. Si Mang Goryo naman ay iba na rin ang titig sa kanilang mga dayo. Mahigit 1 oras pa sinabi ni Pearl na inaantok na raw ito. Nakakapagtaka kasi dilat na naman siya nang magsimula ang kasiyahan. Nagkatinginan sina Mama at Nadine. Lalo pa nang magsabi si Hana na inaantok na rin ito. Sinabi ni Nadine na matulog na raw silang 4 kasi maging siya ay inaantok na rin. Nagkunyari na ring napapahikab si Mama at tumango sa mga kaibigan. Nagpaalam sila kina Mang Goryo na babalik na nga sa tinutuluyang kubo. Pagkapasok pa lang po nila ay agad nang bumagsak sa papag sina Pearl at Hana. Si Mama at Nadine lang ang nanatiling mulat. Doon, lalong kinabahan ang dalawa. Patunay kasi yun na totoo ang mga sinasabi ni Carmen. Iniikilabutang isiping malamang totoo rin na papatayin sila ng mga taga-baryo. Ilang minuto pa po nahinto na ang ingay ng kasiyahan. Tumahimik. Tapos bigla silang nakarinig ng kantahan. Tipo ng kantahan na parabang ritual. Umuugong ito sa buong paligid at pinapanginig ang kanilang mga kalamnan. Hanggang sa sinilip na ni Mama Julie ang siwang ng pinto. Pinto na nakaharap sa mismong pinagdarausan ng salo-salo. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ni Mama sa nakita. Naroroon ang mga taga-baryo at sumasampa sa isang ribulto ng isang itim na dyablo. Tao ang tindig ng katawan nito pero kambing ang ulo at mga paa. Rebultong mukhang kalalagay pa lang doon kasi wala naman yon nang kumain silang 4. Bukod pa kapansin-pansin din ang panlilisik ng mga mata at panlalaway ng mga tao. Katulad ang mga itsura nila sa matandang babae na nasa kuweba. May kanya-kanya ring hawak na kung ano-anong mga hayop ang mga ito. May manok, unggoy, biik at kahit na daga. Kinakagat nila ang leeg ng mga yun. Hinihigop ang sariwang dugo diretso mula sa mga hawak. Napaatras si Mama at napasuka sa sahig.
Maging si Nadine ay diring-diri at takot na takot din sa nakita ng sumilip. Nilulukob na sila ng kilabot. Hindi malaman kung ano ang gagawin para makatakas. Dagdag pa sa problema, tulog pa ang dalawa nilang mga kaibigan. Ayaw naman nilang iwan na lang ang mga ito. Mahigit kalahating oras pa may kumatok na naman sa likurang bintana. Dali-dali itong binuksan ni Nadine at naroroon nga si Carmen. May inabot ulit itong isa pang bote. Ipatak daw sa bibig ng mga kasama nilang nakatulog. Tapos babalik daw siya makalipas ang mga isang oras para tulungan silang makatakas. Ginawa naman agad ni na Mama ang sinabi ni Carmen. Pinainom nga nila ng lana ang mga kaibigan at nagising nga agad ang mga ito. Nagtatakang bumangon ang dalawa. Imbis na magpaliwanag, pinasilip na lang ni na Mama ang mga ito sa siwang ng pinto. Maging sila man ay isinuka rin lahat ng mga kinain matapos makita ang nangyayari sa labas. Kaya agad na silang naghanda para tumakas. Iniligpit ang kanilang mga gamit. Siniguradong may magagamit silang flashlight. Pilit sinasantabi ang nakakarinding kantahan ng kung anong mga panalangin mula sa labas. Ilang sandali pa po muli ngang kumatok si Carmen, Sir Jupiter. Binuksan ni Mama ang bintana tsaka maingat nilang inilabas sa likurang bintana ang kanilang mga gamit. Pagkatapos isa-isa na rin silang lumabas sa parehong bintana. Umaasang hindi sila mapapansin ng mga taga-baryo. Todo ng araw po ang kabog ng dibdib ni Mama noon. Natatakot siyang baka matulad sila sa mga palabas sa sinehan. Baka bigla silang mahuli at ibalik sa kulungan. Mabuti na lang at nakalayo naman sila noon, Sir Jupiter. Hindi nga lang nila pinailaw ang kanilang mga flashlight para hindi makatawag ng pansin. Tanging buwan lang ang liwanag nila sa madilim na gubat. Habang naglalakad, kinausap po ni Mama si Carmen. Ano raw ba ang baryong yun at bakit ganoon ang mga tao roon? Tsaka bakit niya tinulungan si na Mama gayong mga dayo lang naman sila? Hindi ba siya natatakot maparusahan ng kanyang tatay? Sir Jupiter, nagulat na lang si na Mama nang biglang humikbi si Carmen. At lalo silang nahintakutan nang sinabi nitong, Alam niyo yung babae sa kuweba? Siya ang nanay ko. At oo, mga aswang lahat ng nakatira sa baryong yun. Napaatras sina Pearl, Hana at Nadine. Natauhan silang pati si Carmen ay aswang din. Anak siya ng mga aswang. Tapos pinuno pa ng baryo ang kanyang tatay. Kaya imposibleng hindi aswang ang dalagang kasama nila noon. Gayon pa man nanatiling nakikinig si Mama Julie. Sinabihan niya ang dalaga na magpatuloy lang sa pagkakwento. Ramdam kasi ni Mama na hindi lang ganong kasimple ang mga bagay-bagay. Nagpatuloy sa paghikbi si Carmen. Pagkatapos sinabi nitong, Hindi masama ang nanay ko. Ayaw niyang kumain ng tao. Ayaw niyang kumain ng tao kaya siya itinakwil ng baryo. At ayoko rin kumain ng tao katulad ng nanay ko. Ayokong ang maging katulad nila tatay eh. Ayokong maging aswang. Ayokong tanggapin ang pagkaaswang. Ayoko na sa isinumpang baryong yun. Napahinto sa paglalakad ng magkakaibigan ng tuluyang humagulhol si Carmen. Agad naman siyang niyakap ni Mama Julie at sinubukang patahanin. Makalipas ang ilang sandali, napaiyak na rin sina Pearl, Hana at Nadine. Kaya't maging sila ay hinahaplos na rin ang likod ni Carmen.
At nang medyo mahimasmasan ang dalaga, sinabi nitong magpatuloy na sila sa paglalakad. Subalit, nakakailang metro pa lamang sila. Tarantanang sinabi ni Carmen na paparating na ang mga aswang. Sinabi ng dalaga na sindihan na ang ilaw at tumakbo na sila. Wala nang saysay na ikubli ang kanilang mga sarili kasi alam na ng mga taga-baryo kung nasaan sila. Malinaw na nakikita ng mga aswang ang mga tao sa dilim. Sir Jupiter, agad kumaripas ang grupo sa masukal na kakahuyan ng bundok. Kinikilabutan kasi kita nila ang mga matang nakasunod lang sa kanila. Ang pinagpapasalamat na lang nila noon, hindi mabilis ang mga aswang na ito. Pangkaraniwan lang din ang kanilang takbo kaya nagawa ng magkakaibigan na makalayo pa ng konti. Ilang minuto pa nakaharap na nila Mama Julie ang isang bunganga ng kuweba. Sabi ni Carmen yun din ang parehong kuweba na kinaroroonan ng kanyang nanay. Ngunit ibang lagusan ang kanilang kaharap. Kailangan daw nilang pumasok at lumusot sa kuweba kasi yun ang pinakamabilis na paraan para makarating sa bahagi ng bundok na pababa na ng bayan. Sa totoo lang daw po pare-parehong nag-aalagang pumasok sa lagusang yun si Mama at ang kanyang mga kaibigan. Sariwa pa sa isip nila ang inabot na trauma ng makasalubong ang sinasabing nanay ni Carmen. Natatakot na baka sumubsob na naman sila sa parang lawa ng dugo at mga nabubulok na laman ng mga hayop. Kinukumbinsi sila ni Carmen na kailangan na nilang magmadali pero ayaw daw talagang humakbang ng kanilang mga paa. Hanggang sa pumailan lang mula sa kakahuyan ng singhal sa kanila ni Mang Goryo. Sigaw nito, "Traidor ka, Carmen! Pareho lang kayo ng nanay mong hakal! Mamamatay kayo ng mga dayong yan! Mamamatay kayo!" Doon din po ay dali-dali na silang sumuot sa makipot na bunganga ng kuweba, Sir Jupiter. Ang nasa isip nila bagamat parehong aswang ang nasa loob at mga humahabol sa kanila, mas may pag-asang di sila saktan ng nanay ni Carmen. Sugal na kung sugal, basta kailangan nilang makaligtas. Ang matinding dilim ng kuweba ang bumati sa kanila sa loob. Ganoon pa rin, hindi pa rin malayo ang naabot ng ilaw ng kanilang mga flashlight. Mas mahirap kasi dalawa na lang ang kanilang flashlight noong oras na yun. Opo, nakakapanindig balahibo pero wala silang mapagpilian. Kailangan lang pumasok at magmadaling makarating sa kabilang bahagi ng kuweba. Lakad takbo ang ginagawa nila sa mabato at madulas na mga lagusan ng yungib. Dinig ang mga yabag na humahabol sa kanila. Dinig din ang papalapit na mga pag-angil at ungol ng mga aswang. Tuloy-tuloy lang ang mga dalaga kahit halos bumibigay na ang kalooban nila sa kilabot at mga katawan sa pagod. Ilang minuto pa naaamoy na ni Mama Julie na may pumapahalong masangsang sa hangin. Ibinasiwas ni Pearl ang flashlight at napansin na ang mga batong may gasgas at mga kalansay ng mga hayop. May mga buto ng baboy, ibon, ahas at marami pang iba. Noong una ay paisa-isa lang ngunit nang lumaon ay tambak-tambak na ang kanilang mga nakikita. Nakakasulasok na rin talaga ang malansang amoy, lalo pat meron na silang nakitang mga nabubulok na bangkay ng mga hayop. Hanggang sa biglang napasigaw si Hana nang may humablot sa kanyang braso. Napalingon ang 5 at nakitang yun ang matandang babaeng una na nilang nakita sa kuweba. Ganoon pa rin ang itsura nito. Naglalaway at pula ang mga mata. Tanong niya kina Mama kung ano ang ginagawa nila roon sa kuweba. Si Carmen naman ang tumugon at walang pag-aatubiling niyakap ang matandang aswang.
Sinabi niyang siya nga raw si Carmen, ang anak ng babaeng aswang. Naroroon sila kasi ayaw na niya sa baryong kumakain ng mga tao at gusto niya ring tulungan sina Mama na makatakas. Sir Jupiter, tinitigan ng matandang babae si Carmen. Wari bagay kinikilala nito ang dalaga. Hinaplos ang isang pisngi at tuluyan na ngang yumakap din sa anak. Naputol nga lang ang muling pagkikita ng dalawa nang marinig na naman ng grupo na papalapit na sina Mang Goryo. Sabi ng nanay ni Carmen, sumunod lang daw sila sa kanya. Itinuro ng matandang aswang kina Mama Julie kung saan ang daan palabas ng kuweba, Sir Jupiter. Tuwang-tuwa ang magkakaibigan kasi yun nga ang pamilyar na lagusang napasukan nila noong una. Si Carmen naman ay nakiusap sa kanyang nanay na sumama na sa bayan, ngunit nagulat na lang sila nang bigla itong dumaing at mapasalampak sa lupa. Sabi ng matanda, bilisan na nila at lumabas na. Hindi siya pwedeng sumama dahil ganap na ang kanyang pagkaaswang. At kaya siya dumadaing dahil pinipigilan niya ang pagkahumaling sa laman ng tao. Napaiyak si Carmen. Ayaw niyang iwan ang nanay niya dahil siguradong papatayin lang ito ni Mang Goryo. Ang matanda naman ay pinipilit pa ring pigilin ang sarili habang lalong naglalaway. Nakatitig kina Mama Julie at halatang natatakam. Nakiusap pa po ulit si Carmen pero doon na sinabi ng kanyang nanay na, "Anak, huwag nang matigas ang ulo. Wala na akong pag-asa pero maliwanag pa ang bukas para sa iyo. Hindi ka dapat mamatay sa malagim na lugar na to. Hindi ka dapat maabutan ng tatay mo. Kaya sige na, sumama ka na sa kanila. Tandaan mo. Mahal na mahal kita, Carmen. Sige na, alis na." Humiyaw ng napakalakas ang matanda. Kasabay ng lalong pagpula ng mga mata nito. Ibinaling ang tingin sa loob ng yungib at walang ano-ano'y sinugod ang unang tagabaryong aswang na nakita. Pinipigilan ng matandang babae ang mga tagabaryo habang pilit namang hinihila ni na Mama Julie si Carmen palabas ng kuweba. Iyak ng iyak ang babae habang naririnig ng grupo ang atungal, angil at ungol ng mga halimaw sa kanilang likuran. Tuloy-tuloy nilang tinahak ang pang-isang taong lagusan hanggang sa marating na nga nila ang labasan. Pagod na pagod man, di na sila nagpahinga noon. Agad na rin silang bumaba sa takot na mahabol ng mga taga-baryo. Doon na sila nakapagpahinga sa pinakamalapit na barangay nang mag-uumaga na. Sir Jupiter, dinala nga po ng magkakaibigan si Carmen dito sa Zamboanga City. Ang kwento lang nila sa kanilang mga magulang. Nakilala lang daw nila ito sa bundok at gusto nilang tulungan. Sabi pa nga nilang apat, kapag bumayag ang mga ito na patuloyin si Carmen, hindi na sila magpapasaway kailanman. Mabuti na lang at sumang-ayon naman ang mami at daddy ni Nadine na sa kanila tumuloy si Carmen. Kinupkup nila ito bilang isang kasambahay, ngunit pinag-aral din naman hanggang sa makatapos ng vocational course. Sa ngayon, wala na raw balita si Mama Julie sa baryo na yun. Maski ang kuweba ay ayaw na rin nilang balikan. Tanging si Carmen lang ang naglakas loob na dumalaw sa kuweba isang beses. Pero wala na doon ang kanyang nanay. Kung nasaan na ito, hindi na niya alam. Silang lima naman po ay nagkaroon ng maayos na mga buhay.
Eto nga po, si Mama Julie naging isang successful na negosyante dito sa Mindanao. Kasosyo niya sina Ninang Nadine at Tita Pearl. Si Tita Hana ay naging isang abogada naman po. At syempre, si Tita Carmen ko naman ay nagtatrabaho ngayon bilang isang chef sa isang restaurant sa Europe. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Sir Jupiter. Sana po magsilbi itong paalala na laging posible ang pagbabago kung gugustuhin. Sina Mama ay inayos ang kanilang mga buhay at si Tita Carmen naman ay nagawang iwan ang madilim na nakaraan. Palagi nating isapuso ang aral na ito upang tulungan tayong lumago bilang mabubuting mga tao. Magandang gabi po.